Malungkot kaya sila sa pagkakaaresto nitong uh, pugante no na pastor na si Kibuloy. O oh, alam naman po natin na, na ang uh, grupo no o oh, ang ang samahan ni Kibuloy kasama po ang mga Duterte, o oh, eh, lahat po 'yan mga mga maka-pro China mga kababayan eh. Ayan no oh, balita na po sa China. Itong si Pastor Kibuloy sabi dito South China Morning Post, oh Philippines arrest arrest ha hindi sin hindi nila sinabing um Kibuloy surrendered into the authority of Philippine government hindi ganon sabi din ng China Philippines arrest celebrity aba celebrity ba si ano si Kibuloy celebrity batong hinayupak na ito? Philippines arrest. Uulitin ko ha. Ayan, labas na po ng basayan. China na po iyan. Ha? Philippines arrest. Ang ah, sarap-sarap pa ulit-ulitin. Ano po? Dahil ho yung mga DDS, yung mga OTAP supporters, eh napaka big deal ho sa kanila mga kababayan. Nung sumuko, hindi na huli. Dahil po kung uh, pag-aaralan naman natin, mga bossing, yung sitwasyon po, kung ano yung kaganapan doon sa Kojic compound. Sa loob ng compound, sabi na din po ng spokesperson ng PNP na si Jean Pahardo, mga kababayan. Sa loob ng compound ng Kojic, nahuli, naaresto, sumuko itong si Kibuloy, mga kababayan. O. Napakahaba po ng pinagdaanan ng ating mga kapulisan, umabot, Biroin nyo, umabot mga kababayan ng ilan? Tat labing tatlong araw? Labing apat na araw? Na nagahalughog po dyan sa Kojik Compound? Sa pangunguna po ni General Torre? Mga bossing? Hmm. Tapos eh, yung malapit ng masukol, nung malapit ng makuha, isang pinto na lang ang pagitan? Biglang sumuko? Eh, kahit po ang ibang basa, siguro kahit itong mga kaalyado nila, no? Na at China, hindi maniwala o hindi ta ayaw tanggapin yung word na sumuko. Hmm. Sige na, sumuko na. No? Sumuko dahil ipit na. Sumuko dahil 24 oras ang binigay na palugit. Pag hindi pa di sumuko, oh, papasukin na yung loob. Tuloy ko natin. Philippines arrest celebrity pastor Apollo Kibuloy also wanted in US. Ah, for sex crime din daw po. Ayun naman pala. Eh, no? <laughs> The pastor, ex-president Duterte's spiritual adviser. Ano kaya? Ano kaya ang pinagsasabi kay Duterte nitong si ano, Pastor Kibuloy? Tandaan mo, ha? Um, Duterte, akin ang universe. Ganun, ano ho, mga kababayan. Tandaan mo, Duterte, ang aking um, doorknob, sa aking kaharian ay ano diamond ganun yun siguro naririnig ni Duterte ano the ex the pastor ex president Duterte's spiritual adviser is accused of sex trafficking and uh, sex abuse and is on and is on the FBI's most wanted list aba alam din pala ng Chinese no o ng mga o ng China mga kababayan Sabi po ni Sir Alex Garchito uh, na artwork. Panay ang fake news ni Banat Bay. Eh ako. mga boss, chief amo sir. Pauulit-ulitin ho yung, yung mga yan. Salamat po sa inyong super sticker. Pauulit pauulit-ulitin po ng mga yan. Mga kabayan, na si Kibuloy ay hindi suay ay hindi um, nahuli, kundi kusang loob na sumuko. Pagagandahin nila ang pangalan nitong si Pastor Kibuloy, mga bossing. Maniwala ho kayo diyan kasi bakit? Yan na lang po ang natitirang maganda, no? Na pwede nilang ibalita mga kababayan. Pero inyo, kayo po ba maniniwala, mga bossing? siya ay um, susuko nang walang ano, kumbaga, nang hindi siya mauhuli pa. Sumuko na lang po yan kasi ipit na ipit na sumuko na lang po yan, wala nang ibang pupuntahan. Kumbaga sagad na po mga kababayan. Ang huling step niya, e eh, pader na lang po. Wala nang ibang lulusutan. Kaya po sumuko na lang yung si Kibuloy, mga bossing. Anyway, kahit naman po magpepepake nyo sila dyan, ang importante po sa bawat mamamayang Pilipino, e eh, na naaresto ah, na. -aresto na, na, -aresto na po itong si kibuloy, mga kababayan. Akala ko papanigan sila ng China. Oh. Akala ko maganda ang ibabalita sa kanila. Oh. No. Eh ano ang pasabi? Arestado din. No? Wala dito ipinaliwanag na uh, kibuloy, the celebrity, celebrity pastor, surrendered. Walang ganun. Di ba? Arestado! Di ba? Kahit China ang balita na yan. Sabi ni Ma'am Lorelai DSNR na nandito na at si Ma'am Baisa uh, Maite, panira, pamor at makasuhan ang mga DDS vlogger at makukulong contempt ang mangyayari. Kayo ho, naniniwala kayo mga bossing. No? Kayo ho, naniniwala kayo na yung mga vlogger na yan, madadamay ho o malolong ko din ho yan o makakasuhan din po yan mga kababayan. Tingin niya palalampasin ng ating mga otoridad, ng ating mga um, ng ating gobyerno, yung mga pinaggagawa, pinagsasabi po nila. Ano? Yung touring nilang parang kriminal ang ating mga kapulisan doon sa uh, sa Kojic compound. Grabe po 'yun. Mga kababayan. Sabi ni Magdaleno Nepomuceno, si Raulo ang mga matataas na politika ng Pinas ang naniwala kay Kibuloy. Ay nako, masasaktan po si Binoy, masasaktan po si uh, dating Pangulong Duterte, pati si Inday Sara Duterte, oh, si Bungo. Eh si Bungo, mukhang mali. <laughs> mukhang kahit ano naman po eh, papaliwalaan nun eh. No? Si Bungo, si Robin Padilla, oh, si Philip Salvador ba? Eh naniwala din. Hindi ko naririnig pa si Philip Salvador eh. Mga dapat mag magsalita siya dito. No, si Philip Salvador, tatakbo pa naman siya. Eh, dapat marinig ng taong bayan. Ano kaya ang masasabi ni Philip Salvador sa pagkakahuli kay Kibuloy? Eh, magagalit po yan. Alam naman po natin, mga kababayan, na yung grupo nila na yan, mga bossing, eh, puro maka-China yan. Mm. sarap ng kape kahit alas 6 ng gabi. <laughs> Alam ko kasi, mga bossing, eh, late na akong makakatulog. Sa pangalawang topic po natin, si Kibuloy, oh. Akala nyo, China lang po akala nyo lang akala nyo po um China lang ang nagbalita kay Kibuloy. Isa sila sa mga naunang